Hello mga kaanas! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Yay! So, nandito tayo ngayon sa kusina ng Lucky Digno and kita nyo naman si Feeling Ann ay nakapustura, nakamukha kahit kulang ng tulog. Mock up lang ang nagdala niyan. Kaanes, isa to sa mga paborito ko ding events place na pinag-ho-hosan kasi again, the two major factors that I keep on telling you, yung kanilang area, makakita mo lahat ng audience. So, walang problema sa iyong audience engagement. And number two, of course, they have very good music here. And that's, sabi ko nga, diba, yan yung mga dalawang pinaka-importante pagdating sa hosting. Kasi ang pinaka-importante naman is dapat meron kang connection to your audience. Dapat na-build mo talaga yung rapport ninyo para, di ba, comfortable kayo and they feel that the event is feel good. Ganon. May mga nagtatanong, kailangan ba bonggang modulation ang kanyang boses? Actually, when you look at the dictionary, modulation, yung pag ang definition ng modulation na sinasabi mo is dapat yung boses ba ganito, dapat ba mababa, dapat ano. Well, pag yan ang definition mo ng modulation, for me, no. Hindi siya necessary. Especially if you have a very nice natural voice. Pero pag kaboses ko kayo, medyo kailangan natin ng konting effort para mas gumanda pa. But that's not necessary. Ang pinaka-importante, Kaanes, is yung other definition ng modulation, which is yung delivery mo is dapat iba-iba. There's variation. So, merong mabilis, merong mahina, merong climax, merong sakto lang, and everything. So, pag yun ang definition mo ng modulation, then that one is a must. So, ang dami ko ng daldal mga kanes. Let's go ahead and papakita ko na sa inyo bakit maganda ang kusina ng Lucky Digno for your event. Let's go! So, ayan mga kaanes, ang ating venue, ang kusina ng Lucky Digno. If you will notice, diba, kita mo pa rin yung mga tao sa likod dahil pa halang siya. So, there. So, maganda rin na kumuha kayo ng stylist ninyo na talagang suits your theme at saka suits your budget, of course. So, syempre bahala na kayo dyan. Meron silang banda dito usually, kaya nga sinabi ko maganda yung music nila. And that's very important sa hosting. So, that's me, Kaanes, hosting. Isa din sa strategy ko ang maglakad at pumunta para mas malapitan kung makita ang mga audience. Actually, chill part na to kasi I'm just calling table numbers para magpa-picture with the newlyweds. So, if you notice then, naka-green ako kasi green yung motif. So, that's one also of my strategies para they would feel that I belong to them. Ayan. Maganda rin para ang parking dito kasi hindi ko nakuhanan mga kaanes nang mamadali ako. Ganun. Anes! That's it mga kaanes. Thank you so much for watching. At kung bago ka sa channel na to, don't forget to hit that notification to hit that subscribe button and click mo na din ang notification bell para lagi kang updated kung meron tayong bagong upload. And of course, sa mga kaanes naman natin na matagal na, don't forget to like, subscribe, like, and share. Naku, gabi na mga kaanes. Bye!